Okay guys, good morning, good morning. Time check, 3:30 ng umaga. Ayan, at palabas na kami ng planta ng Chira. At yung karga natin ngayon is asfalto. 22 metric ton. Ayan. Yung dala natin guys, Puso at M21. Puso at M21. Super great to guys, super great. To. Ang aircon natin ay nasa number 1 lang guys, number 1. Kasi malamig. Yan, number 1 lang guys yung aircon natin. Ito pala yung daan dito guys oh. Pagkagaling ka doon sa planta. Ito. Napakapangit. Yan oh. Sobrang lubak guys, sobrang lubak. Ngayon, ang kasama natin guys si Boss Juju. Ayan oh. Ayan, kung makikita nyo guys si Boss Juju. Ayan, madilim nga lang guys. Siya ang kasama natin. Good morning daw guys. Papunta tayo ngayon ng guys. Mula dito sa Nasinto, papunta ng Tubuan, Labrador. Boundary ng guys, Sual tsaka Labrador. Ito guys yung yung daan dito guys Abe. Malala na. Lalaki ng lubak guys. Tayo ay naka lang, segunda. Tayo ay naka segunda guys kasi lalaki ng lubak. Ayan guys takbong pugi lang tayo guys. At hindi naman tayo nagmamadali. Takbong pugi lang tayo guys. Shoutout pala kay paring Danny, salamat. Ayan. Sa mga salamat brother. Ayan. Shoutout sa inyong lahat dyan. At sa boss ko. At sa big boss namin pala, si Engineer Jocelyn Alam. Ayan. Shoutout sa iyo Engineer. Kasalukuyan na bumabiyahe tayo ngayon guys. Palabas ng planta. Ito at malala na yung malala na yung kalsada. Yung daan, rough road. Grabe yung daan guys. Napaka pangit talaga. Wala akong masabi sa daan na ito. Yun, may farm dyan guys. May farm dyan. Poultry farm.
Mambayar tila di tanong. Pasway. 120, Taluran Truck. Taluran truck, 120. 40 ang isa guys. Yung pasway dito sa San Jacinto. San Jacinto, Pangasinan. Yan guys, bako-bako yung yung daan. Ayan guys, yung RPM natin is, kasi nakasigunda lang tayo, nasa 9. 9 lang guys, 9. Ano. Naglalaro lang yan ng 9, 10, 19, ganun. Yung RPM natin guys. Kasi kargado tayo guys, at bako-bako yung daan. Kaya alalay lang. Takbong pogi-pogi lang tayo guys. Takbong pogi. So ngayon guys, wala pa tayong tulog guys, no? Baka mamaya pagdating doon sa sa site, wala pa yung mga matutulog tayo guys.
At ayan nga guys, may mga kababayan tayong nagtatapon dito sa kalsada ng kanilang basura. Ayan. Shout out sa'yo. At sa susunod, huwag mo nang gawin yan. Itapon mo ng maayos. Huwag ganyan. Sama yan. Magagalit si Tatay Digong. At malapit na tayo sa ano guys, sa Barangay Chikwen. Para sa Pasway. Ayan, gising sila guys, gising. Gising sila guys. Akala ko tulog guys kasi pagkatulog, diretso na tayo. Good morning! Good morning, good morning! Ayan. Magbabayad na tayo guys ng 120. Okay? Taluran truck! Wala na duara ang tutumbok. Pizza natin. Nagkwanta? Ito pizza natin nang? 13. July 13. July 13. Ayan na guys, ginagawa na tayo ng resibo. Sir. Sir, thank you sir. Talura. Taluran truck. July 13. July 13. Bakasyon na And guys, abanti na tayo guys. Yan, abanti na tayo dito guys. Palabas ng highway. Baliktad sa bakasyon na sa July natin. On. Okay guys, hanggang dito na lang at palabas na kami ng highway dyan. Malapit na. At maraming salamat na naman ulit sa binigay ninyong suporta. Okay guys, nandito na tayo sa Dagupan. Sa Dagupan na tayo guys. At kaya pala tayo nakapag-video guys, meron na pala tayong tripod. Ayan. At kaya pasalamatan ko pala yung nag-sponsor ng tripod. Yan, maraming salamat. At makapag-video na ako ng maayos. Dagupan City. Kakaliwat na tayo dito guys sa
Dito na tayo dumaan sa Divinesia. Although, pwede naman dyan dumiretso kaso hindi natin kabisado yung mga mabababang wire. Kaya kumaliwa na tayo dito guys. At dito, sigurado dito guys, walang mababang ano. Kasi dito tayo talaga dumadaan. Guys, dito yung Nipo. Ayan, Nipo. Nipo Mall. Dito yung Nipo Mall guys. At ayan na guys, kakaliwa na tayo dito sa Divinesia, New Divinesia Road. Okay guys, nakakaliwa na tayo dito doon guys. Dito na tayo sa Divinesia mismo. Then guys, yung takbo natin is 30-40. 30-40 lang yung takbo natin guys, no? At malapit lang yung biyahe natin. Kahit malayo yung biyahe natin guys, ganyan lang ang takbo natin. 30-40. Yan, takbong pogi lang tayo guys dito sa highway. Ayan. Okay guys, nandito na tayo sa boundary. Malapit na ng boundary ng boundary ng Labrador tsaka Swal. Time check, 5:22 ng umaga. Umalis tayo doon kanina guys, 3:30 ng umaga. Naghahanap kami ng guys, mapagkakapihan dahil antok na. Naantok na yung ay. Okay, nandito na. Nakita na namin yung paper. So, yung paper guys.
At ngayon, naghahanap kami ng makakapihan. Yung kapali ka dyan eh. Okay guys, hanggang dito na lang muna at nandito yung mga equipment namin guys, so yung pang asfalto guys. At kami ay maghanap ng makakapihan.